So mga kasanto ko sa 10th year anniversary ng trabaho. Ako na mukhang slutty sir dito dahil nakabag pa ako. So picture na ako kanina eh, tapos nag-video na rin ako. Kaya natin ulit yung ibang gagawin mamaya. May seating arrangement naman daw. At meron pang libreng ganito. At may libreng coffee. Siguro magko-coffee ako para stay awake kasi wala tayong tulog. Hi po. Yun o. Isa tayong upuan mga kosa. Kasama ko yung ang Reyna ng hindi yung Reyna ng mga Alistair. Follow niyo na Alistair Adventure. Follow us sa Alistair Adventure. Yan, ganyang aganda yung queen ng Alistair Adventure. Check, 1, test, 1, 2. Bakit medyo mako? Cafe latte po. Cafe latte. Maroon mga kailang kanin ta. 3, ulam, 5, balik, 7. Ayun, ayos. Sorry man, 5, 7. Kanya-kanyang mga sandok o sa kanin. Ayaw nga. Ensalada. Baked potato. Bangus. Beef burger patty. Dapat ganito to. Ganito, di ba? Mga award na busog na ako. Okay na yung performance nila kaya uwi na tayo.